Good morning, guys! Kaloka na yung buko. Tinayon. Tayo tayo. Nakatayo. Katapos ko lang maglinis. Ay! Third, fourth, and rooftop pa lang nalilinis ko, guys. Oo nga eh. Dapat tulong kami ni baby kasi di ko na siya gigising. Sarap tulog kasi. Ayan na, malinis na. Oh. Wala na yung mga dumi. Ayan, mga tissue. Malinis na, pero papakain ko lang sa kanila ngayon. Dog food lang muna. Kasi pupuntahan pa ako. 10 o'clock kailangan nakaligo na ako. Sama ka? Ewan, kala ko wala tayo pupuntahan. Sila Tita Joy, punta tayo. Sila JJ, gusto mo? Ewan, tayo lang kasama si Rabel. Sus! Mag-aapon ka lang naman mag-aano eh. Maglalaro eh. Sama si TV. Yan ang trabaho niya eh. Nakaupo habang kumakain. Sarap buhay ah, TV Boy ah. Sarap buhay natin, TV Boy ah. Ha? Kayo, ano? Ano pang inaantay nyo? Ay, magtatapon na pala akong basura. Bababa ako. Di ko alam na di kasi ako nagpaanak nun. So, di ko alam kung sino nauna. Unlike nung kay Puchi! Puchi girl! Nauna si Yuna. Pangalawa si Ayun. Spotty. Pinalabas ko na muna din sila para hindi maingay. Puchi! Pero nalinis ko na sa taas. Kulo ko ng hair. Sa kulungan Gusto ko nang magpagupit sana. Kaso sabi nyo, pahaba na ako ng hair. So, ayun, pagtiisan nyo muna na ganyan yung buhok ko lagi. Hindi, bibila ako ng headband man lang. Ayun. And then, ito na yung mga tanim. Laki na ng kamatis oh. Hindi ko na nga siya matatransfer kasi pag inano ko siya, hinugot ko siya dyan. Hindi nga tutubo yun, apple yun eh. Kapag hinugot ko siya dyan, mababali yung niya, yung stem niya. So, dyan na lang siya. Mabilis tumubo kamatis na. Parang walang pili-piling lupa or season. So, yun. And then, ito yung time. Malago na rin. Kamatis na naman yan. Yung mga bulok-bulok na kamatis, guys, ilaano ko yan. Lalagay ko dyan. Ayun, gusto ko sana makapagpatubo ng kalamansi, sili, and then kung anik-anik pa. Mami, Anyway, yun. Ano na? yung orange ba na tubo sa tree? Tree yun. Hindi yung pwede tanim dito sa paso. Kailangan ng Yung dirt talaga? sa lupa talaga. So, yan. Pagtsagaan nyo muna yung mga bebes ha. May lakad ang mami. Yan, mamaya pa si Jackie. Wow! Busog na ang tipi ah! Wow! Tipi boy! Wow! Wow! Ginaya na ni Tipi yung mga dapak ng tao. Sigurot naman. Tingnan mo kung tapos doon sila, kung naubos na. Kala ko di kayo kakain eh. Magutom kayo pag di kayo kumain. So, yun lang guys. Good morning! Hindi ako nakapagpaalam sa inyo kagabi. May inaano nila ako, hindi ako makapasok. Kaya mo na. Basta nilagyan ko naman na yan dyan eh. May tubig na rin naman. Hindi na ako makapagpaalam. Hindi na rin ako naligo. Kasi ngayon nga may lakad ako. Sayang yung sayang yung dipag. Charot lang. Nagkasama ka aso. Ay, yun na. Puti. Puchi! Tapos, inano ko sila, tinanggalan ko sila ng kuko. I mean, ginupitan. Tinanggalan. Yan, inom muna tayo ng iced coffee. Bigla ko kanina. Ay! Miggy! Dito, Miggy! Ay, silot! Ay, silot! Ah! Ah! Thank you! Ay, protein! Oh, God! Grabe! Busog na kayo, ha? Thank you! Thank you so much! Ay, opo! Ay, opo! Thank you! Ay, talaga kayo! Ay! Ouch! Ay, nakakalbot yung mukha ko, ha? Kiss lang, ha? Bawal kalmot. Ha? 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 Ano? Ay, nako. Pagod kayo, ha? Kapagod kayo naglagaan. Kapagod kayo. Kapagod maglinis. Ha? Ay, tama na. Tumaba naman ako.
Hinahawag talaga ni Maggie, oh. Eh, gawig mo ni Maggie. Aray ko! No biting, sabi. No biting, no biting, no biting, biting, biting. Aray! Sino ko sa pakarga? No! Aray ko! May nunal ka pala, be. Ah! No, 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 no. Ay, sugat. Saan ka sugat? Kasi nga, may makukuha na naman ba kayo? Ay, salbahe ah. Ay! No, no. Hindi ko lang, pag nangagat. Ilan ang kakapunin? Tatlo. Ito pang spay, guys. Tapos tatlong kapon. Bongay. No. Soda, siomay guys. Kain tayo. Joke lang. Master siomay yan. Ano yan? Safe yan. Malinis. Nasa palaka. Against the light. Gutom. Papunta kami kila ano? Kila Joy. Ayun, connecting flight. Nagutom ako. Pandesal lang kasi inano ko, inalmusal ko. Ayun, tapos na ako mag-siomay, and then yung panada naman. Na. Mainit na. Yan guys, dito na kami sa ano, yung bahay na titingnan namin. Ayan si Joy. Ay, meron pa pala dito, Joy. O yan, luwag. Oo nga po eh. Ayun, tapos kila Joy. Kapitbahay si Joy. Bongga. Tapos dito yung laundry. Pwede hindi rin laundry. Depende kung ano gusto niyo kan. Ay, ito. Kasama na rin eh, no? Bongga. Galing, oh. Ito yung laundry. Ah, dito. Pwede gawin ng coffee. Oo nga po. Depende yan ako. Naka-fix naman dyan. Ah, I see. Para at least may... Oo nga, no? Ganda. Para sa Washing machine. Exacto. Hindi siya. Galing. Oo, kabila. Oo, parehas. Magkaiba lang ng tiles ng color. Pero brown din. Opo. Pero parehas. Yun na yung kabila. Ay, cute. Ang bongga. Ang dalawa. Tapos may CR din. Oo. Dalawang banyo eh. Oo. Yo. Sa baba. Kabila lang po rin. Sige po. Tiles na. Akala ko yung isa lang binibenta, dito kayo nakatira sa kabila po. Actually, meron na itong dalawa rin kwarto gusto rin sa kanila. Ako pala sa bago. Tsaka price ko dito sa baba. Ano? Malamig. Tapos ang buong super kabila yung Oo nga eh. Sila yung kabalain. Yung maluwag, may garahe na. Oh. Aray ko. yung Hilux. Hilux. Yung Hilux. Opo. Na maapat. Hilux talaga eh. Parang sinukat lang. Ha? Ito kabila. Ah, parehas lang din. Sometimes lang, iba lang color. Parang brown din, pero mas dark. Opo. Maluwag. Ano, mas maganda. Pareho lang din naman sila. Oo, depende ko kung sa mga side. Ha? Paano side ang gusto. Oo nga ba? Pero parehas din ang laki. Opo. Sa taas yan. Pagod na siya. Ah, sige. Tsaka na lang. Parehas din. Ah, okay.
Malaki-laki lang dito. Parado lang kaya dito. Oo nga. Same lang. Same lang siya. Ayun. Mga na. Gagawa ko. Sige po. Tara po. Pinasaan kayo? Sa ano po, Pasay po. Hershey! Hershey! Ay! Yee! Grabe, laki mo. Ang bigat na ito, no? Opo. Oh. Ano? Ano? Wala? Ano? Inaano niya yung puwet niya. Huwag mo siya hawakan. Ipapaano niya kakamot? Pakamot niya? Tutulak ka. Tulak ka. Ano? Gamit puwet niya. Ay, puwet niya. Hmm. Ay. Ayaw? Ayun na. Ayun na. Thank you! Dinilaan niya yung tae niya kanina. Ha? Dinilaan yung tae. Alang niya. Ay! Katuwa! Grabe. Yeah, back ka na. Pasok na. Diyos ko, gano'n ka kaya kabigat? Simbigat kayo, no? Simbigat kayo ni Dalton. Ilan taon na yan? Ano na yan? CWDM. Ay, hindi. Mga 5. Kaya mong ipaano? Palahian? Wala nga kasi. Kahit sa bed? Inutusan ko na nga lahat ng tropa. Talaga? Sabi ko, dala kayo ng lalaki rito kung gusto nyo na magkaroon. Oo nga eh. Daddy, maghanap ka ng lalaki para ano? Dito sa Cartimar, Korte mo. Layo kasi. Ikaw, Froggy, Hoy. gusto mo? Ikaw na lang. Ikaw masubukan natin. May ano. Ay, ito yung sinasabi mong ano. Pasok tayo. Ako pumasok si... Ayan. Ayan. Doon na. Higa na. Kasi, ito. Huwag na. Ang cute. Kasi, Higa ko. Gusto niya daw sa malamig eh. Oh. Diretso sa kama eh. Buti lumalabas naman ano. Lumalabas naman siya. Hi, DM! Diretso apat siya sa kama eh. Hi! Hey! Yeah, walang pasok. Bakit may nebo na naman dito? Ano ka? Hindi ka naglaro. 100 to tsaka 100. Hindi man ako naglaro ng tangki. Hoy, tatago ka dyan. Ah, ang ganda nun, Joy. Oo. Di naman binabaha dito, no? Kaso ano lang malayo. Ha? Malayo. Pag ano, pag MRT. Hindi, kung naano na yung LRT na yan, di ba yung Santolan? Oo. Didiretso yan. Diyan sa Masinag. Ah, okay. Tapos tricycle na lang, ano. O sige, Mas sabihan ko. mamahal nga daw kapag gumawa ng LRT dahil nga marami namang tayo. Ang ganda. Type ko talaga. Ah, sabihin ko kay mami. Ang ganda. Okay. Kasi nagpapahanap yung ano. Labes ko nasabi yun sa inyo, guys. Ilan ba sila? Kasya-kasya sila doon ba? Dalawa lang naman yun. Mag-asawa. Doon pa kayo sa isang kwarto. Oo. Kasya kami ano. Kasya kami si Fargy, ako, tsaka si yung ano, biyanan ko. Oo nga, ang laki-laki nun. Oo, tama. Sakto lang Sa din. baba. Sige, mapag-usapan yan. Kay mamaya, kay mami. Ah, excited! Kapit-bahay ko si Joy! Hershey! Ulam. Lagi may ulam. Favorite namin na luto ni Joy. Kinamatisang adobo. Ayan, ayan si ano. Ayan kasama din natin. Hi, Ann. Kain tayo, Ann. Nakatingin sa'yo. Ay, nakatingin sa akin. Subuan na lang kitaan, ha? Ayun, kain. Ikaw, DM. Ikaw, Dalton. Kain. Let's eat. Oh, yun, lagi na rin siya may ano. Ay, sarap po. May yellow pa. Ba't sa'yo takot yan? Kung kamali lang siya. Parang si Chris, takot kaya kay Froggy. Bilangan lang yun eh. Tapa siya. Isa, tatlo eh. Isa. Isa pa lang yun pa. Tatlo agad. Ay. Ayan guys, pe-play ni ano, ni Kamote yung cover nila. Ha? Marunong palang mag-gitara to si Kamote eh. oh, Oo. saan talent mo nakuha yan? Ayan na. Oo. Yung mukha mo ah. Parang si Chris lang eh. No?
May YouTube channel ka, kamote, o sa ano yan? Ah. Tagay ko yung link nila guys sa ano, description box. Itong magnanay eh. Nag-aaway eh. Kasi ganyan din kami ni Chris. Pag morning, 'di ba? Paliliguin ko na siya. Eh nakasimangot. Yung mukha mo ha. Ano kaya minsan yung uso mo. Yung bibig 'di ba ako ganun oo. Nakikipag-away. Si mga nakarelate, taas ang kamay. Tapos yung cellphone niya. Opo. Hindi to. Parang ano? Ako iPhone. Parang iPhone. Opo. Oh. Opo, F1 ba to? Oo. S na yata, F1S. Kailan yan? Ha? Tinulaan yung ano. Yung daliri mo daw, pingirin mo. Pinggiri ka, okay na. Dito! Fingerin mo. Opo, F1. Ayun na pala. Dami ng JJ dun, oh. Puro ano. Saan to? Dali, mukha pa daw siya. Nagigitara ka? HD lahat yun eh. Dali! Magkano ba F1 ngayon? 13. 13 ba to? Ayun. F1S yan eh. Kaya mo, kami Oh. ni Papa. Wala naman. Dapat Huawei, binili mo P9. Nilas pa. Hala, sira na si Bunny. Sabi ko nga eh, lagot ka kay Puti. Lagot ka, sinira mo si Bunny, Hershey. Lagot ka, Hershey. Tingnan mo, guilty oh. Guilty oh. Oo nga. Takot yan ako kasi alam niya may Oo nga eh. Oh, guilty. Lagot ka. Lagot ka, Hershey. Tingnan mo, ang lungkot-lungkot tuloy ni ano, Pusi. Oh, wala na daw siyang laruan. Lagot. Tingnan mo, di lumalabas yun ah. Lagot. Ah. Lagot ka. Lagot. alam niyo. Di lumalabas eh. Wala. Okay. Guilty! Guilty, guilty! Bye-bye, Hershey! Bye-bye, Hershey Tot! Oo. Ano yung ngiti mo? Guilty. Iwan si DM! Ay, tama ikaw. Doon ka sarap din. Teka na, ilalagay ko pa ng mga... Oo nga, sarap na lang. Dito kami nila Joy sa ano. Manginginain kami guys. Di pala kita. Madilim. Ito kami sa Riverbanks. Tanong lang kami ng about sa bazaar. Dami pang pwesto eh. Babazar kami ni Joy. Adik sa bazaar. Ilang araw to, Joy? Hanggang ano? Oh, dami po. Sige, tanong tayo. Shapalooza Bazaar. September 5. Uy, ang layo pa, no? Hanggang January pa. Tanong tayo. Inquiry lang po. Sana. Sige po, salamat. Salamat dito. DM! Ang dami. Oo nga eh. Marami pang lugar dyan. Oo. Ay, oo. Kain tayo, nachos. Ang laki, oh. Tagay na. Oy. Kain mo na, Brad. Nakapa-steak eh. Wala ba daw steak? Dito kami sa Blake's. Binala kami ni Dalton dito. Patikim niya daw yung ano, steak dito. Kakain ako ng beef. Tatry ko yung ano, yung steak. Try natin. Sabi ni Joy, pinilit ako ni Joy. Wag lang bulalo. Hi, DM.
Oo. Sak yan, hanapin yung mga matitira. Alin? Papaluin. Okay. Patry ko sa kanya. Harap. Baka dito pa lang busog na tayo. Grabe oh. Dabang. Parang bulkan na to ano eh. Yummers. Tingnan nyo yung sa kanila. Wala na, kinutsara na. Compare sa amin ni Joy. Pero ang dumi sana. Carry lang. Pa-sexy kami ng kain ni Joy eh. Sa kanila rin appetizer. Appetizer pa lang eh. Inubos nyo na. Pero ang sarap no? Kain tayo guys. Sa try ko to. For the first time. Sabi nila masarap daw eh. Magugustuhan ko daw. Pare-pareho lang kami na kinakain. Let's eat! Cheat day guys. Ayan. May wings pang. 1 kilong ano. Buffalo wings. Colorsburgs. Bunda tayo nito mamaya. Sarap. Yes. Tada! Sobrang dami. Kaya hinimay ko na lang yung iba para sa mga aso. O diba? Sayang naman eh. Ito pa. Binayaran eh. Iwan mo lang dito. Tatapon lang din naman nila. Uwi ko sa mga aso. Ay, sobrang busog. Tapos wings. Dito po. Nachos po. Ayan, thank you. Uwian time. Hinantok na to. Galing pa to sa ano niya eh. Ano yun? Ano mga si Tutay? Friend niya. Nagano pa sila. Nag-magic cards pa. Magic kasi. Magic lasing. Uy, sobrang busog. Ay, excuse me guys. Busog much. Luwag ng ano yun, no? Ng LRT2. Spacious. Wala siksikan. I'm home guys. Ayun, para naman kami may ano dito. May helicopter. Yung aircon tumutunog kasi kulang yan sa ano sa tornilyo. Simula pa yan nung last year. Kailan ba namin nabili yan? O May pa last year. Wala sa tornilyo, hindi na nalagyan. Kaya tumutunog na siya. Pero hindi siya yung tunog na parang pasira na. Wala na siya sa tornilyo kaya yung takip niya parang wag. Anyway, ayun, sobrang pagod. Sarap nung food. Na-enjoy din ng mga dogs. Yung yung hinimay-himay ko. Lahat sila pinatikim ko. Ayun. Then ano pa? Ayun, ang ganda ng bahay no guys. Grabe. So, yun. Hindi ko alam kung kung kailan ako makakapunta ng Pasig para ipakita kay mami yon. Kasi kailangan pa ng approval ni mami. At si mami ngayon nagpapahanap ng bahay. So, between condo and then yung duplex doon, mas gusto namin yung duplex. Kasi, may taas eh. Eh, yung condo, mataas ka nga, pero 48 square meters lang. So, ayun mga 100 square meters ata yun. Tapos yung pinaka-area niya is, basta malaki. So, tamang-tama sa sa parents ni Froggy and sa amin kasi 2 bedroom din tapos 2 yung yung CR, ayun, di ba? So, para sa akin yun na lang. Kahit na medyo malayo-layo yung biyahe. Karabas lang, ang tahimik. So, di ko alam, guys. Nakaka-excite. So, tingnan natin kung kung alin ang aaprobahan niya, may biyenan. Anyway, ayun, nakauwi na din si Froggy. Bumaba na siya doon sa Shaw Boulevard. Kaya yun, and then ka-Viber ko. Kasi sa inaano ko, sinusulsul lang ko, sabi ko yung na lang, yung duplex na lang.
Diba? So, ayan. Good night na ako, guys. Pagoda na ang lola nyo. And, yung ano pala, baka ko makalimutan, yung bazaar sa, ano, sa Marikina, Riverbanks. Ayun. Ngayong November yun, guys, kasi apat na yung ano ko, yung tawag dito, yung confirm ko na ano na bazaar. So pag nag-bazaar pa doon sa ano sa Marikina, wala akong tindera kasi nga umuwi na si Emma, 'di ba? So tingnan ko kung pagbalik ni ano, pagbalik ba nitong after on dusk kung makadala yung tita ko ng ano ng tindera. So ipupush ko yun kasi hanggang January pa yung bazaar doon and wala akong nakitang skincare doon. Pero doon mga Japix na makeup, mga Singapore So yun, push ko yun doon. Kaya yun lang, abangan nyo na lang guys. Magpo-post naman ako, mag-update ako kapag natuloy doon sa Pero for sure yan. Kasi ando naman sila Dalton, baka magbebenta din sila ng vape. So ayun, push tayo sa bazaar guys para sa mini-meeting mini-meeting Hilux. Hindi, ano pa lang naman yun. Di ba sabi ko sa inyo, pinaglalaanan. So, mas maganda yung meron tayong pinag-iipunan, di ba? Para hindi na waldas ng waldas. Para hindi na gastos ng gastos. Yung, kumbaga, maghihigpit tayo sa pera ngayon. So, ayun lang. Good night. We'll see you tomorrow. Bye-bye. Si Maggie lang nandito. Bye, Maggie. Good night. Good night, Maggie. O, ilalim na. Punta na doon sa Sa ilalim na. Dali na. Huwag mong kakamutin yan. Lalim na. Good night. Ay, sus. Paano pe? Narinig pa tayo ni Groot. Iiyak na naman yun. Pupumilit ka naman yung pumasok. Ay, sus naman talaga, Maggie girl na yan. O, tama nga. Narinig ko na nga eh. Iyak na naman si Groot. Kakatok na naman yun. Ano ho? Opo. O, sige na. Sige na. Sige na. Lalim na. Saan yung bed mo? Rico. Asa na? Ayun. Ay, kadumi. O, bukas ko na yung palitan. Sige na. Okay, ito na lang. Wait lang. Narinig nyo na ba si Groot? Si Groot tayo na yan. Sige na. Good night, guys. Yan, kumakatok na si Groot. Hindi rin ako patutulugin yan. Tinan mo. Katok yan ang katok eh. Kala mo border. Bye!